Guys, grabe, ang mura nitong mga Australian steaks, perfect para sa mga handaan natin ngayong holiday season. Nauna silang nag-trending dahil sa 285 pesos per kilo na pampano na yes, hanggang ngayon yun pa rin ang presyo niyan. Tapos yung shirataki rice nila, 265 per kilo, yan na yung pinakamurang nakita ko. So tara at balikan natin ulit itong Blue Coast. Located yan sa may Pulong Maragol sa Angeles City, medyo malapit lang sa Ningnangan. Balita ko may bago dito sa Blue Coast, so silipin natin kung ano yan. Grabe, ang dami na pala nilang tinda ngayon. Ilang weeks din kasi ako di nakakabalik dito. Kasi pag may kailangan ako, nagme-message na lang ako sa page nila tapos pinapa-deliver ko sa bahay. Ngayon, nag-a-accept na rin sila ng credit card payments. Ito yung iba't ibang klase nila ng steak. Yung mga cattle nito, imported from Australia, tapos dito sila pinapataba at binubutcher. Kaya better yung quality kaysa dun sa mga ini-import ng frozen. Naka 70% off yung red wine nila. Tapos eto, may iba't ibang cuts din ng chicken and pork, mga bacon and sausages. Meron din sila ng Wagyu beef and good quality corned beef and tapa. Yung mga namimili dito, yung iba business owner, yung iba naman dinadayo pa sila mula sa Bulacan at saka Tarlac. And kahit mga mommies na maraming pinaglulutong kids kasi eto yung mga ready to cook nila, perfect yan pang baon and pang luto ng mga everyday meals ng family. Eto at meron din sila ng mga seafood. Gustong gusto ko dito yung mga salmon and tuna slices, ginagamit ko yan pang sashimi o kaya kinilaw. Meron din ng mga fish cakes na ginagamit pang hot pot at yung mga pwede natin gawing side dish na katerno ng steak tulad ng mga iba't ibang klase ng fries, hash brown, mashed potato at iba pang mga kitchen supplies. Kung mahilig ka rin gumawa ng mga smoothies and desserts, eto at ang dami nila ng mga frozen fruits. Ang mura rin lang ng mga yan. Meron silang blueberries, mixed berries, dragon fruit, mangoes, peaches, and even mga frozen vegetables. Kaya sa tuwing nagpupunta ako dito, naku, napaparami yung bili ko eh. Kasi talagang mura, maraming choices, at subok ko na rin yung quality. Lalo na ngayon at marami tayong lulutuan ng mga handaan, dito ako mamimili.